Nasa Pusurubio kami. Tournament ni Sofia, Marga, tsaka ni Tyron. Ito yung teammate ni Sofia. Yan. Si Marga, Tyron, at si Sofia. Ay, oo, hindi pa. Bro, sampai na lang tayo at mainit. Ay, si Marga. oo, tatabi daw niya. Lumipat. Thank you. Muna tayo bro? Or? Ay, alam niya na yan. Nahihintay naman. Eh, pintuan mo Marga, naka-open. Yun. Tagawad yan. Yung nagbukas ng ano? Yung nagpa-ano. Tagawad. Ano yan sa mata? Tignan mo. Buksan mo. Ang ganda ng tindig ng sasakyan ni Coach eh, no? Kaysa yung stock height. Hindi, binigay lang sa kanya ng UV nung ano, nag-compete siya sa drawing competition. Yung ano na nga yan, ano na yan? Eye coloring competition. Replacement. Yung, Tail light niya. ay hindi na yun yung stock na taillight. Hindi yan. LED yan. Ito mga LED na. Sali ka doon. Oo. Kasi may ano, may ma-receive ka certificate o kung manalo ka, meron kang ano, ganyan or iba-iba yung binibigay nila. Yung nakita niya yung nasa assignment notebook nila. Oh, Yung Ilocano. Nai-stress nga ako eh. One man week ka tapos sa Tuesday na yata bro. Kung Tagalog yun, Madali. madali eh. Tagalog Ilocano. tsaka English madali sa atin. Hirap na nga itong mag-Ilocano. Hindi nakakapagsalita si Sophia ng Ilocano pero nakakaintindi. Kasi Tyron din naman, hindi naman talaga. Kaya sabi ko, paano ba to? Wala to, hindi niya kayang memorize na ng ano. Kung English siguro yun, Tagalog pwede pa eh. Opo. Mahihirapan din kami niyan siguro. Pero di ba nag-Ilocano kayo sa Mabini, Tyron? Opo. Nag-Ilocano pala sila sa Mabini. Sa nung grade 1 si Sophia meron din yung Mother introduce tongue- yourself. mother tongue sila, ganun. Shakni, Sophia, ganun. Ay, sa Mabini ka ba nag-grade 1, Marga? Sa Mabini din pala si Marga. Mabini din sila. Grade. Minemorize din nila yun eh. Maikli lang. Yung sa Yogi ang ganun. haba. Pininan niya yung aso ha. Bato lang. Sabi ko, paano kaya Nagulat yung aso eh. memorize na? Sa may Alaminos nun, pauwi kami. May nasagasaan din akong ano, manok pero. Pag may kasamang mga ano ngayon, yung Si maliliit. Sophia din. Hindi aalis bro sa kalsada. Dalan, hintayin talaga nila Marilyn. Oo. Eh dinahandahan ko na, nagminor na ako. Yung free will na lang, yung hindi ko na hinahataw. Akala ko gumilid na, ngayon naramdaman ko sa gulong, harap likod. Tignan ko sa side Oh, so mirror, may papa siya gumaganon na ngayon yung sa'yo? manok, wala na. Malapit na manap. Yun ang ano eh, advisor Mahirap ng dito yung Readers palabas. Club. Buti hindi ka nag-Readers Club. Yung gagano ano ka? Mabilis sa Oo, sakyan. diba? Nililibig ako. Nilibig na nung patay dito. Buti na lang pala. Umalis na tayo. Mas maaga no, Oo, timing. pag marami ng sasakyan dito. Hindi, na-timing natin na ililibing to. Ay, ang tagal natin dyan sa kalsada. Kaya nga eh. At least naunahan na natin. Magpapaganon din sila. Ayun. Gusto doon yung cemetery eh. Pamanawag. Naku, buti nauna pala tayo. Ito na yung main road no.
sampulan na din bike ngayon sa session ah. Tignan mo. Umakyat? Yung Wednesday ata. Wednesday may ano eh. May nahuli dalawa. Isang BMW tapos isang CB. Magkasama sila nasa session. Kahapon yung nakita ko yung post kagabi. May best pa yata yun na puti eh. Kasi pupunta ka sa mga- Umakyat daw sa may McDo na yata naharang. Sa may stoplight ng Mabini. Dapat kasi tama nga naman sila. Hindi pwedeng sabihin na palaging taga-baba. Dapat alam mo yung rules. Dito bawal na yung magmotor ng gabi ng Walang best. Oo, na walang best. Kailangan Yun yung 6 to 6. hinabol namin ni Mami nung ano. Kasi dumaan kami, hindi sa kabila pala. San Fabian. Tagupan San Fabian bro. Hinabol namin, mag-aalas 6 na, nasa Taguban pa lang kami. Sa San Fabian pa. Tapos, pati La Union bro, di ba? La Union. Ang pinakamatinding manghuli La Union noon. Pero ngayon pati Pangasinan. Sa Baguio naman kasi ni-implement nila, gusto nila 24 hours naman na nakabes. Grabe naman yun. Kalokohan. Kaya Daming doon, daming mga komento-komento doon na nangyari na. Tapos ngayon, pina-review ulit. Wala tuloy nagbe-best ngayon. tama naman talaga yung dapat 6 to 6 lang. Kahit nga hindi alas 6, kahit mga 7. Pati ba Trinidad pala, naka-best na ng gabi? Hindi pa naman. Hindi wala pa nang uhuli. Wala pa. Dahil nga doon sa dami nagreklamo. Ba't kailangan kasi tanghaling tapat nakabes ka? Visibility, sabi nila. Kita ka naman sa umaga. Apat ang uliin nila kung din yung mga hazard kahit fog lang. Hindi mo alam kung kakanan o kakaliwa yung mga yun. Handa na ba kayo? Meron yung mga baguhan na nakamotor Handa na ba ang tayo? naka-mini driving light. Pati yun, oo. Alas 6 pa lang nakabukas Si Marga, ng handa mini na. driving Ano, Marga? light. Kitang kita pa naman, no? Oh. Pil na pil nila yung mga mini driving light. Dito sila pumasok. Tayo dun sa kabila. Sabi, nalagpasan na natin nun, no? Tsaka dun kasi dati pwede, ginagawa pala yung kalsada. Kaya ginanway nila. Zurubio. Ito yung first tournament dito sa Pozorubio, di ba? Oo, first KTC. KTC, sabi niya. Kids training camp yata yung KTC. Na tayo dito sa pwesto. Wala na. Dito na Wala tayo na. sa labas. Tsaka hinarangan nila. Si Coach Alex yun, no? Yun sa may... Doon siya eh. Doon tayo. Dito siguro, pwede. Ay, Hindi tingin ko. tsaka inarangan naman nila, nilagyan ng barricade. Doon sa kabila kayang panda niya. Pwede kaya no? Oh. Bro, Simbahan na lang. eto nga eh. Ito. Ta? Yan o. Hindi pwede dyan. Baka hindi pwede dyan. Simbahan na lang. Saan ba na yung simbahan Hindi. bro? Pasok kayo dito. Arte ng seatbelt, pare. Nag-alarm din. Ah, lamig ba? Buwasan na. Diretso na. Dito na lang sila. Ano lang. Right.
Kids, are you ready? Apa? Yung pabango natin dalhin dyan sa poison. Napalitan ko yung t-shirt ko pala. Doon yung ano sa may compartment doon sa may harap. Ano ba eh? Yung pabango mo. May susi ka dyan, May? Meron. May iwan ka muna? Sige. Sino yung nakapandamatan? Oo. Harap na lang po. Kita mo. Ano daw? Harap na lang daw bro. Ay, harap. Ikot. Lipat ng parking. Sana nga sa harapan nila. Kapag may nag-double park doon sa daan na yun. Hindi ba pwede? Sabi naman niya, dito tayo dadaan. Hindi, sige. Hindi ko nakikita. Ayan. Ito na yung court, oh. Okay na din. No? Oh, at least malapit. At least sinadjust nila. Ah, pwede daw doon, pwede daw doon, pwede daw doon. Saan? Tibay ni coach, nireserve niya. Ano pwede saan? Buti nga nakita niya eh. Reserve niya para sa atin. Sige mo na ka na lang. Dito ka muna. Oo. Nag-alarm yung seatbelt. Kasi ano, Alright. mag-choose pa yung bata. Kunin ko na yung bag niya. Ano? Dito ka, di ba may susi ka naman, Min, no? Ah, meron. Sunod ako agad. Okay. Mag-ano lang ako dito. Yung water niya, ha? Magkasama yun, yung water niya. Oh, yeah. Ito yung court nila dito sa Pasurugyo. Oops. Okay, sa office ka na. Para seat feel, okay naman. Comfortable.